Mas mainit. Kailangan ng tiki-tiki. Oh, si Hunter Brian. Cameraman natin si Hunter Arnold. Oh, cameraman, the only one. Di kilat ka na. Hindi pa tingin ako. Ayun, gaganap ko, bato mo. Tupak ako, di ba tupak? Ayun pang ito. Bato guys, bato mga kanter. Ay. Victor, ababaw ditan? Uy mga kanter. Ano? Inak kumay pa natin cellphone ko dyan pa lang bakit? Dito na. Ha? Ha? Dito? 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 Wala na mga kanter. Tumakas na yung cellphone ni Arnold. Hunter Arnold, delikado na. Lalagay na doon, oh. Pulang ka na. Hanga na basa. Tanir saltan. Delikado na yung cellphone niya mga hunter. Mababasa na. Oh. Delikado na mga hunter. Ito na yung waterproof kasi kan. Ito ilagay natin. Yung pahin. Dito. Ako tagbebet pa ano? Oo, taturatin nag. Walang pang bebe pag nasira yan. Ayun mga kanter, tumitingin kami ng mga uwan. Papandawin namin pag kukunin namin pag malaki na. Oo, andyan sila. Ado ko na dito. Ako yan. Doon may tabayan kita man. Ang dami mga kanter oh. Maliliit pa sila. Ayan oh. Buong kalaw maliliit pa. Kukunin natin pag malaki na mga kanter. Ayun o. Nabulong ka ba talaga niya? Huwag. Mga uong kalaw to mga kanter, yung malalaki na uong. Marami pa daw doon. Ay, lalagyan na ng ano mga kanter, kahoy para hindi makita ang ibang tao. Kasi hindi lang kami yung kumukuha. Madami daw pa doon kay Kulot. Mano nga ako kulo, mano nga aldaw. Peso. Ay diyan nga nagtuturo di ko one week. Nagtuturo pas tutulog dito. Mate Biyernes, Sabado. Ay Webes tatta niya. Sabado ah. Waran. Nadakal. Ayun oh, malilit pa mga hunter. Madami talaga. Meron daw doon malalaki. Iba na yung kinuha natin. Ha? Nih. Maya daytan. Modify. Paglantin naman lang. Maya daytan na. Oh, kalandan ton. Yung tunubigat to na may tagsangat. Abungan tayo lang. Ang dami mga kanter oh. Kukunin na namin to bukas. Magandang size na to mga kanter. Narida ako dito. Dumakpil na gig ka na. At lagi ni Edon. Masarap na to mga hunter oh. Grabe. Ang dami mga hunter oh. Ha? Thumbs up. Ha? Thumbs up tayo pa ito ya. Kasi ay? Oo. Saan pa natin yung camera? Kasi video kayo. Kasi ka? Kuha mata na niya. Oh. Tama di front cam na yan. Garo-garo. Oh, buhay nga rin i-iik to. Sika? Kukunin natin ito bukas mga kanter. Oh, malaki na. Bukas. Uong. Anting uong naman tayo. Bukas pag magpapandaw kami ng ano, pawil. Ano naman na may tanan, no? Ala! O yan guys, pabalik pa lang kami, may nakuha na mga kanter. Ha? Was? Nakawala daw mga ka-hunter. Mahina yung pain mo. Ay, talaga.
Ayun na, nawala. Huli! Ay, huli! One down mga kanter, igat! Uhuy! Ha? Di pa kami nanananghalian mga kanter. Meron na! Ito na yung panait ko lang. Samdan hindi ka lang. Ganda ah. Dawa akong pa ito na eh. One down. Uhuy! Igat, nice! Oy! Kain. Pain. Pauwi pa lang kami mga kanter, may nakuha na. Mamayang gabi pa sana kami magpapandaw eh. Ayan oh, igat oh. Hey. Nice one. Pantay ka rin ah. Baka may nanguha pa dito mga kanter. Ay. Secret agangin. Data. May yanog mo. Ang laki! Ang laki mga kanter! Ang laki! Hihi! Ang laki! Ang laki! Sabihin natin na eh. Huh? Gar-garo pa yun eh. Kamuya? Ang laki kung nalatan ah. Kung nakita? Sabihin na. Bunchat? Yehey! Ang laki. Hindi ko pa nakita mga kanter. Ang laki-laki na. Laki. Ayan, 2 down. Ayan yung igat mga kanter. Ito yung dalag. Ay, bunchok. Wala pang huli si Kulo. Napangaldawin. Di pa nagrot taplat. Huli na naman mga kanter. Huli na naman. Ay, Papilang. Ni, naggaraw tatay. Inyunagnan. Ay, bunchok. 3 down mga kanter. Bunchok. Pero tayo, apakanan tayo man, sagsagan tayo man ito. 3 down mga kanter. Wala pang huli si Kulot. Hey, 3 down. May panangalan Nice. na guys. O yan o. Di pa kami nananghalian mga kanter. Sakit na. Ano? Diya mo? Nagtatrap kasi kulot oh. No, mga kanter oh. Oh. Siapa nun? Gusto mo? Nandit ko. Laki. Natanggal yung sima dito mga hunter. Ibig sabihin malaki yung nanguha nito oh. Grabe oh. Natanggal yung sima mga hunter. Ibig sabihin malaki yun. Sayang. Igat yun mga hunter na malaki. Ayan mga hunter, nag-ano pa lang kami. Nagtra-trap pa lang kami. Naglalagay pa kami ng kawin. Ito sila oh. Oh, rain or shine mga hunter. Pakulan na guys. At dati nagpugsa niya oh. Magtakol dito siguro. Yan. Napugsa dyan na ala. Eh. Race daw guys. Tayo di maisan. Oh, ang laki. Ilan. Uy. What's up guys? Magpapandaw na kami. Sama natin Kanter Francis, Kanter Kevin, Kanter Arnold, Kanter Kulot, Kanter Brian guys. Stay tuned. Lumalim guys. May alimatok guys. Ha?
Ata? Ata? Ang dami ng pagkiri puta ni nasa. Yan, nagdaran eh. May alimatak guys. Lagdak ko na tayo tuwin niya na eh. Nalantay na to sa ko. Darmi daran. Ay talaga, pakat ko rin ah. Huli guys, huli. Hoy! Hoy, malaki! Hoy, malaki! Dalag mga ka-hunter. Dana. Hey! Bitinang. Sino mo Brad? Dalag mga ka-hunter. Oy! Okay. Isang balik namin, meron ng isa. Tira pa lang. Sini abuna ka sini. Alimatok. Alimatok mga hunter. Yung parang alinta ba? Yan, may nahuli na kami na siya. Na isa. Yung pagbalik namin mga hunter. Babalik din kami mamayang gabi. 1-0. Malaki-laki mga hunter. Oy. Ang laki. Labitin naman. Uy. Ikaw anya mabutong mo. Nabutong ka matun. Ay. Ni. Nangalata pa ka ko ni Nangala mo lang mga ka-hunter. Nanguha mga ka-hunter Trap ko yan mga ka-hunter po. Ni? Hey! Dalawa na mga ka-hunter. Dalawang malalaki. Pang-ukon na eh. Meron pa daw dito mga ka-hunter. Na? Siniserte mga ka-hunter. Tatlo na oh. Mas dito yan. May panggabi pa. Oh. Katakot daw. Malalaki mga ka-hunter. Oy. Tatakbo. Tatlo na Ako dimak. Oy. Madibikatan. Aray ko. Apa? Dang ipon na ta. Ano? Sinumbalo ka kanina eh. Kinain na ng may ipin siya kasi doon mga hunter yung dalag dito. Ket. Oy. Shit. Muntikan ka na. May gusto mo pa. Lalaki mga hunter. Oy. Ito, last. Last nga. Sa ato jilas man ay hindi pa ka kuri. Kadak galan. Kaday mo muna na lang pakatya. No? Pakayulat ta basta sidala to. Babati na ala di paka ni Francis. Panay ukon. Nalagin paka di ba ba? Ni. Ato inalagin ba ni Kulot? Ay nagdalo pa kat dito ni. Ata ka dapat pa panan. Dapat may sa kulot ko, di mo udi di paka mo. Tatlong dalag mga ka-hunter. Babaang nalugod na yan. Ni katabagis na eh. Nagkikan. Oy. Lakoy tapo na yan. Naipadasa mo pang thumbnail ni ngatom. Si ani? Ang narangrang dito. Gapan. Ni sumugudan.
Aning tani. Di tani. Nasang garod day. Na? Nasang la. Masay. Ayun mga hunter, pupunta kami sa baba. Magpapandaw rin. Bali 3 yung nakuha namin dito sa taas. Oh. Magpapandaw din kami mamayang gabi mga hunter. 3 yung nakuha naming dalag. Kaninang nagtatrap kami mga idol. May 2 bonchek yung maliliit na dalag. Tapos 1 ikat. So ngayon naman bumalik tayo. 3 dalag. Pero di pa kami bumababa sa may pinagtrapan namin na baba mga hunter. So pupunta tayo doon mga hunter. Ngayon na ngalan. Nyata. Uy, batal. Lagi dyan sa ulitan. Ang batal na niya. Ito, dyan to. Meron bagi dyan naman. Ay, dapa ka matakulo. Nango daw mga kanter. Ano yan kanter? Kulo. Hihi, dalag. Uli mga kanter, dalag. Victor Lamadi. Da. Nako, meron na naman mga kanter. Kakaapat ng dalag oh. Uy. Day. Galalaw. Oy. Apat na mga ka-hunter. Dalag. Burka. Musang-sangatan mo ka. Ha? Tal-tal. Oy, 4 na oy. Magaling, magaling. Nakakaapat ng malalaki mga hunter na dalag. Iyan oh. Oy, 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 oy. Ay, bumuali na. Eh? Takot ni. Kimilo jay. Ay, paka mo dyan. Danala na jay. Ha? Panala. Ayun na. May AC dalok. Dawan. Wala mga kander. Sa prank. Itong manupaka mo toy. Manupaka mo. Ay may mensahe jay. Trap si Francisca dito mga kanter. Oy. Wala. Dapakat ko dua. Ha? Oy, ito na nga lang itong nagtakal. Nanguha mga kanter. Babalikan kita. Kukunin, titignan ko lang yung isa mga kanter. Meron pa akong trap dito eh. Di ko na makita. Niya, hindi pa kakutuin nyo. Oh. Nanguha mga kanter oh. Hey. Yung trap ko. Hey! Ganam ata ni. Race. Okay guys, race daw, race. Set. Go! Ang sinig lagi taro mo na yun. Nagdangal ata ko ni.
Muna. Hindi na ba? Tiyan ba isa? Nangaba 30 million ito yun eh. Wala ka, magitin na eh. Hindi. Wala eh. Palyadaw. Malyado mga kanter, malyado. Nasiksika na rin. Nagsag-up. Wala eh, palyado. Ay. Nagalgalis aja. Sira na ang karburador. Ay. Okay, dandanin. Awanag. Awan eh, madin. First runner. Antad din ang abak. Ito din ang abak. Ata? Nagkutong kami nyo. Malit kasi. Nalagaan. Ayun, dito kami sa aming bridge guys. Ang kusta dyan. Nangabak ti Visayas. Nag-COVID man sa'yo. Medyo. Nagdamotor. So ayan mga kanter. Ito na yung huli natin kanina na puna. Yung mga dalag tsaka yung may igat. Diyan muna mga kanter. Babalik pa kasi kami mamayang gabi.